Gawa nga po tayo ngayon ng Manong street food na sweet and spicy. 1/4 cup of cornstarch and 1/4 cup of harina. I-mix po natin and maglagay po tayo ng 5 to 6 cup of water. Then, i-mix lang po natin until dissolve. Then, after natin mag-mix, magsasatay na nga po tayo dito ng onion and garlic. Pagkatapos nga po natin isutay ang garlic at onion, ilagay na po natin yung minix nating cornstarch at harina. Haluin nga lang po ng haluin para po hindi magdikit yung ating cornstarch at harina. Mag-a-add nga din po tayo dito ng soy sauce at kung nakukulangan nga po kayo sa darkness ng sauce nyo, pwede naman pong mag-add ng toyo. Maglagay nga din po tayo dito ng magic sarap at ng sugar. Kung nakukulangan din po pala kayo sa tamis, pwede naman din pong mag-add ulit. Then, maglagay nga din po ng pamintang pino. At hintayin na nga po natin itong kumulo at lumapot. Naglagay nga din po ako ng 4 na piraso ng siling labuyo. At kung ayaw niyo po ng masyadong maanghang, pwede naman po tayong magbawas ng sili. And ready to serve na nga po ang ating manong sauce! Thanks for watching! Bye-bye!